Alexa, lights on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngayong araw na to, ipapakita namin sa inyo dahil usong-uso itong tinatawag nilang hotdog sandwich na makikita natin sa mga online, sa ating mga timeline at mga reels. Inshallah, ipapakita namin sa inyo kung paano ito gawin in halal way. So, maggagawa tayo ngayon. Anong gagawin natin, Bibi? Hotdog sandwich. Ang gagawin natin ay isang Halal. halal hotdog Sandwich. Papakita namin sa inyo kung paano ito gawin step by step. 100% halal ito, huwag kayong mag-alala. Inshallah, at matutunan nyo ito at pwede nyo gawin sa inyong mga bahay. Inshallah. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum. Ako nga pala si Aslia. So, ang pinakaunang gagawin natin, syempre, ay lalagyan natin ito ng oil. Kung meron kayong grill pan or kung meron kayong grill pan sa bahay or meron kayong kahit na ano na pwede nyo lutuan, ilalagay na natin itong halal hotdog natin. So, lalagay namin sa link below kung saan nyo ito mabibili. Ito ay 100% halal na mga hotdog. At syempre, ito namang mga, pakita mo nga sa camera yung baby, yung crab meat ito. Ito ay 100% halal din, syempre. Okay na to? So, pag nakita na natin na medyo brown na siya, pwede na siyang ihain. So, ito na yung lutong hotdog at itong crab meat. Ngayon, nilalagay na natin yung tinapay. Gano'ng katagal mo nang ginagawa ito? Medyo matagal-tagal na, mga 5 minutes. So, sa ngayon, lalagyan na natin itong tinatawag natin lettuce. Ito ay panginahang ingredients natin, no? Labas sa hotdog at dun sa crab meat. Lagyan niya na yung lettuce. Khas. Ano ang Arabic ng lettuce? Khas. Kas? Anong Arabic ng tinapay? Samuli. Samuli? Ito, samuli ito. Oh, Parang samuli lang. Sagay. talaga? Anong Arabic ng hotdog? Hotdog, di ko alam. So ngayon lalagyan natin itong hotdog. Yan. So, ngayon pa lang napakasarap ng tignan, no? So, maliban sa masarap, 100% halal po ito. Dito. So, yan. Lalagay natin yung crab meat. Kumakain ka ba ng hotdog? Ay, hindi ako kumakain ng hotdog. Sinangalan ka eh. Ngayon, lalagyan natin itong tinatawag natin na ano ba tawag ito? Ceiling green ito eh, sa atin eh. Filfil rumi. Pilpil rumi? Sa Arabic. Talaga? Ang haba naman ang Arabic nito. Akhdar. Pilpil rumi sa Arabic. Filfil akhdar. Talaga? Pilpil aktar? Akhdar. So sa Bangladesh naman. Ang Yung akdar. kulay red, filfil ahmar. So kaya ito tinawag na pilpil Akhdar. akdar dahil Sili green. sili na Green. Masyado. So yan. So yan, no? So ilalagay na natin yung cheese sa ano. So meron kaming ano, tinatawag na ano na cheese na may ano. Cheese ito may konting hotdog tsaka may konting tinapay. Ang ganda ng cheese na to kasi ano to eh. Ba? Ang layo ng binili natin ito. Imported ito eh. Ha? Ay, bunta. Ay, imported ito, di ba? Grabe. Kitang-kita ko na talaga yun. Kitang-kita ko na yung ano. Sarap talaga. Yan lang? Yan na ba? Ay, So, yan no. Nalagay na sa ano. Sa foil.
nila, yala. Subukan namin ngayon. Kailangan siyang ganun yun. Mm-mm. Sobrang kapal kasi ng ano, eh. Ang galing. Ang ganda talaga. Napakasarap tignan. So, subukan natin kung masarap na ba talaga. Mm. Sarap ba? Masarap. Masarap, no? Nalasaan, parang nalasaan yung crab stick. Nalasaan yung crab stick tsaka yung cheese. Perfect combination siya. Tapos medyo, kasi may salt siya. Diba? Medyo masin. Maalat. Kasi masarap siya kasi parang Filipino gusto natin yung mga salty. Nabinta kaya tayo nito? Bibili ba kayo nito?